naman tayo sa another episode ng ating vlogs Badong Aratelis po. Pag-uusapan natin ngayon ito po no uh, sa kasalukuyan labing isa na po ang uh, patay at uh, marami pong sagatan dito po sa pambobombang naganap sa uh, MSU uh, Mindanao State University sa sa Marawi City. Uh, kanina lang po. Ngayon pong uh, ngayon pong linggo, no? Pag-uusapan din po natin na uh, ito pong uh, pistok na naman with the uh, rebel groups. ah uh, bakit po magpipistok samantalang nga uh, nung nagdaan pong uh, pamahalaan eh Nung nagdaan pong administrasyon, eh, nakita po natin na uh, patapos na po Itong kalaban natin, bakit hindi na lang po ituloy sana, no? Uh, Andami-dami pong uh, kaganapan na uh, talagang minsan nasasabi nyo, no? Nakakamiss si Tatay digong di po ba? Uh, and, uh, sa absence po nung ano eh, no? Mamimiss talaga natin yung matanda. Yan po mga pag-uusapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan. Una sa balita, huli sa impormasyon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay. Alam po ninyo, naalala ko nung panahon ni Tatay Digong. Merong nagtangkang bumanat. Panahon ng pandemya, no? May, na, may bumanat kay BP Lenny Robredo noon. Naalala niyo yun, gusto magsipsip kay Pangulong Duterte. Hindi ko na matandaan kung Sino na 'yun eh no? Ang ginawa ni Pangulong Duterte, tinanggal niya. Kahit po alam na alam na natin na si B.P. Leni Robredo, ang talas nung mama eh no. Magmula ngayon wala, magmula noon wala na akong narinig na nagsipsip kay Pangulong Duterte at ipinahamak yung kahit sino. Naalala niyo ba 'yun? Ah, uh, ngayon po nauulit, no? Hindi ko po alam kung pe kay Pangulong Marcos ba nagsisipsip 'tong mga 'to o uh, kung kanino, no? Ito po, uh, tignan po natin 'tong pinahayag ng Philippine News Agency. Philippine News Agency, ito po ang kanyang headline. DSWD ranks number 2 among top 5 performing government agencies in Octa survey. Ngayon lang po ako nakakita na yung uh, uh, top 2 po ang binabalita, hindi po yung top 1. Ano po meron sa top 1? Bakit po hindi nyo binalita na yung DepEd ang top 1? Very obvious, di ba? No? Very obvious na yung uh, <clears throat> uh, ayaw nilang patampukin yung achievement ng, uh, de ng DepEd. At bakit po very obvious na ayaw nilang patampukin yung DepEd? Ayaw nilang kilalanin? Kahit man lang, <laughs> alam nyo, PNA, hindi na kayo ang nagpapasya. Wala kayong bilang, no? Sa information, hindi lang sa inyo nagmumula ang information. Napakarami na pong vlogger. Siguro, yung kumpas ng PNA gusto nila na eto rin ang ganito dapat magbalita yung mga dyaryo. Hindi nyo po mautusan. Number one po, DepEd. Eh. Ayan po, ayan po magandang halimbawa ng pagsisipsip. Kung sino man yung gustong sipsipan. No? <laughs> Pagpapatunay lang po yan na kahit na anong gawin ninyo, paninira, hindi nyo kayang sirain yung mga Duterte. Bakit po hindi nyo masisira ng paninira ang Duterte sa Tokis Tokis? Dahil ang mga proyekto ng mga Duterte ay nakikita, nararamdaman, naaamoy. Yan po ang katotohanan. Nakita namin ang war on drugs kahit na anong gawin ninyong pandidimonyo sa war on drugs ngayon nung tapos na si Pangulong Duterte, naranasan namin kung papaano tumahimik ang mga lugar dahil sa war on drugs. Kahit na anong pagpapasama ninyo kay Pangulong Duterte na tinatawag nyo pa ngayon Lords of All Drug Lords, talaga, kung kailan siyang wala na sa posisyon, Lords of All Drug Lords, o yun naman pala, Lords of All Drug, drug Lords, wala na siyang posisyon bakit hindi ninyo sampahan ng kaso o lusubin na, di ba? Alam ko yung mga drug lords nilulusob, eh. <clears throat> Kahit na ano pa po pong pagpopromote ninyo, hindi po maniniwala. Lalabas kayong lahat ngayon na sinungaling. Ang tao ang magpapasya, hindi yung PNA, Philippine News Agency, hindi yung House of Representatives ang tao ngayon po may bombahan sa Marawi na naman alam niyo po yung mga pronouncement eh yung paraan meron po ba nagaganap na krimen din nung panahon ni Pangulong Duterte meron po pero pag nagsalita po si Pangulong Duterte lahat po ng uh, pronouncement ng Pangulong Duterte noon kahit po may kagaganap lang ng krimen, alam mong magkakaroon po ng, ng solusyon. Eh. Di po ba? Iba yung salita ng matandang Duterte. Yung, ang, eto po ang nawawala. Ah. Meron din naman pong uh, statement ang Pangulo ngayon. At kung sino-sino pang iba. Noon po, isa lang po ang kinakailangan maglabas ng statement. Pangulo lang po. Ano po ang ngayon sang katutak may nag may nagpapahayag mula sa kung saan-saan. -saan, no? Kung saan-saan -saan, nanggagaling yung mga pronouncement ng pagkondena. Pero parang ang pagkakaiba po noong panahon ni ni eh kay, kay Pangulong Duterte ganyan bakit number 2 binabalita mo, hindi yung number one? Di ba? Bakit ayaw mo ibalita yung number one? Sa tingin nyo, may magtatanong sa PNA? Tuloy-tuloy lang yan. Pag nilabas po yung, uh, kung may nag-survey po ng trust rating ng mga, ng mga uh, leader, top leaders, at nanguna po si Sara Duterte, Itutuloy din nila. Alimbawa, number 2 si PBBM. Pangalawang pwesto, pangalawang pinaka-pinagtitiwalaan. Ganun po ang magiging pwestuhan yan. Pero, kayong PNA, wala kayo eh. Hindi nyo taong bayan na magpapasya. Bukas makikita po ninyo ang unang pagkilos ng taong bayan para suportahan ng mga Duterte. Makikita po ninyo. Eh di ikaw na, hodi guhup. di ikaw na, hodi guhup. <laughs> Kung ano man yung pinaglalaban mo, eh ikaw na rin. <laughs> Nagtataka nga ako bakit narito ka pa eh. Di ba? Eh ikaw na guhup. <laughs> Tama na po yung mga kalokohan na yan. Hindi nyo na kami. It's either yung ay mag-perform kayo. Kala nyo, tokis-tokis pa to. Hindi na po ito madadaan sa tokis yung mga tao. Kahit na anong tokis ninyo. Kahit na anong tokis ninyo sa mga tao. Performance. Performance po ang sukatan, hindi tokis. Yan ang pakatandaan nyo. Ano na natin kay Tatay Digong? Kahit na po, hindi natin sabihin perfecto, di ba? May mga krimen pa rin po. May mga krimen pa rin. <clears throat> kay Pangulong Duterte. Pero bakit po pag nagsalita na si Pangulong Duterte? nakakalma tayong lahat. Yun po yun eh. Yun po yung hinahanap-hanap ng mga Pilipino ngayon, yung isang ama. Na pag narinig mo siya, kalmado ka na. Yung isang alma na sasabihin niya na ako bahala dito anak. Ipaubayan niyo sa akin to mga anak at gobyerno. Gobyerno na bahala. Sa kabila po na nagaganap na ganyan, ang naririnig po natin sa gobyerno, makikipagpistok sa mga NPA, no? Iniimbita yung ICC, no? Para usigin si yung mag-amang Duterte. Mabibigla po kayo. Kasama na ngayon bigla si Sara Duterte sa uusigin ng ICC. Akala nyo makakapasok yung ICC? Utot nyo, hindi lang kayo nagpapasya dito sa Pilipinas. Hindi lang kayong mga taga House of Representative ang nagpapasya sa Pilipinas. Ang taong bayan ang nagpapasya sa Pilipinas. Hindi kayo. Pakatandaan nyo. Lahat ng problema na to, problema sa itlog, problema na mataas na bilin, problema na mataas na mga presyo, ang solusyon nyo, papasukin ng ICC. Lahat ng problema ng Pilipinas ngayon, na nagbombahan sa Marawi, ang solusyon nyo, makipagpistok sa NPA? Lahat ng problema ng Pilipinas, ang solusyon nyo, tanggalan ng confidential pan si Sara Duterte? Pasamain si Sara Duterte? Pagbintangan ang mga Duterte ng kung ano-ano? Yan ang solusyon ninyo? Yan ang sung ano, ano rito. Ayaw mo pala rito, bakit ka pumapasok dito? Gumawa ka na sarili mong vlogs. Doon ka magsabi ng gusto ng tao ang ICC. Ang itanong nyo sa tao, gusto ba ng tao ang war on drugs? Pinauuso nyo yung ICC, hindi usapin niyang ICC. Hindi yan makakaporma dito. Kami pronouncement, napapasok kami sa Pilipinas. Ang dami-daming problema ng ICC. Oh ang daming nagaganap ngayon sa mundo. Gera sa Israel, gera sa sa Ukraine. Uunahin nila Pilipinas na wala namang gera. Uunahin nila Pilipinas na gusto nyo lang litisin, hindi nyo kayang liti, hindi nyo kayang sampahan ng reklamo ang isang retiradong presidente. So, ay ano, pero wag nyo palabasin na ako mali. Sumuporta kami dahil precisely ayaw naming pumasok yung ICC. Sino ba sa mga dating kandidato ang nagsabi na hindi nila ay hindi nila po kay rito? Okay. Hindi po ako mali ng sinuportahan. Dahil ang sinabi ng sinuportahan ko, una, kakampi siya ni Sara Duterte. Ikalawa, sinabi niya hindi papapasukin ng ICC. Ikatlo, itutuloy niya ang lahat ng suporta lahat ng ginawa ni Pangulong Duterte, mga magagandang ginawa ni Pangulong Duterte itutuloy. Hindi ko ba iboboto 'yun? Iboboto ko 'yun. Kasalanan ko ba kung hindi nila tinut- kung hindi niya gagawin yung gusto niyang gawin? Kasalanan ko ba kung may iba palang lang nasusunod? Okay. Real talk po tayo. Lahat po ng mga ayaw dito, Huwag po kayo rito. Yung mas marunong pa kayo sa akin. Ha? Kung ayon yung makinig, may gusto kayong pakinggan, doon po kayo. Doon po kayo makinig. Hindi nyo ako pinatatapos eh. Hindi na ako nakakapagsalita dahil sa kadaldalan nyo eh. May time naman para kayo magsalita, mabasa. Sasabihin nyo pa na kung ano-ano. Okay. Kalma lang po ako. Ulitin natin para po magkaunawaan lang. Yan pambabastos po yan ng PNA. No? Philippine News Agency. Yan pambabastos po na direkta yan. Okay. Ayaw nilang kilalanin. Alam niyo po Nangyari na sa atin yan sa Marawi, di ba? Nakalma tayo dahil lahat kasi nakita natin kung ano yung pronouncement ni Pangulong Duterte, etc. Yan po yung sinasabi ko. No? Nakakakalma po si Pangulong Duterte. Ngayon, di na po natin alam kung ano pong, ano na naman, di ba? Kung sino-sino nagsasalita, ang dami-daming boses, ang dami-daming marunong. Yung way nila ng paglutas ng problema hindi po maganda. Ang mga inuuna po nila, yung uh, pag, ang inuuna po nila, no, yun pong ikasisira ng mga Duterte. Pagpapapasok sa ICC, ng trolls. Pasensya na po kayo. Hindi na po maulit. Kalbado na. <laughs> Okay, ulit po. <laughs> ah, nakikiramay po kami sa mga namatay diyan sa Marawi, labing isa. At marami pa pong sugatan, no? Nakikiramay po kami sa ah, sana po ah, yung mga awtoridad, ang dami na po kasi sunod-sunod na pinatay yung broadcaster habang nagbo-broadcast, pinatay yung mga hindi ko alam kung mag-asawa o magka-live-in. O mag-asawa na rin sa atin yon no? Pinatay sa victory liner, kita natin lahat. Tapos eto na naman, may bombahan na naman sa Marawi, no? Pero lahat po ito, uh, sari-sari po yung mga road rage na nagaganap, no? Ang dami pong... Ang dami pong ano, ang dami pong... Uh, <coughs> nagaganap na galit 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 yung mga tao patong-patong po yung problema ng Pilipinas lahat po nung mga matataas sa ating lipunan isa lang po pinag-usapan pwede bang pumasok ang ICC papapasukin ba natin yung ICC ah merong ban jurisdiction ng ICC? parang napakarami pong dapat lutasin. Tapos, uh, may nagsabi na SMNI, isang angkor. Angkor lang, isang angkor lang po. Walang, walang pinahayag yung bung uh, buong SMNI. Wala pong pinag, pinahayag na yung SMNI ay uh, opisyal na nagpahayag. Meron ganun eh, di ba? Opisyal na pahayag ng ABS-CBN official na pahayag na SMNI, isang lang po nagsalita. Isa lang po nagsalita sa SMNI at uh, nagtanong na 1.8 billion na ginastos sa travel expense. Dinadama yung buong prangkisa. Yung SMNI na lang po yung uh, yung channel o TV station o uh, press na kumakampi pa sa mga Duterte. Lahat po talagang lahat uh, laban na sa mga Duterte. Lahat ng media outlet, lahat ng print, broadcast media kalaban na ng mga Duterte, no? Tapos isa lang po yung nagtatanggol. Nakakapag-guess sa mga Duterte. Uh, hinanapan pa ng mga prangkesa. Hindi ko po sinabi na wag kayong mag-imbestiga, wag niyo pong lutasin. Tapos si eh, Bato nakikita niyo po, Senator Bato. Narinig po natin lahat yung mga dating mga mga rebelde. No? Ang sinasabi po nila, recruiter. A recruiter po ng rebelde ang nakaupo, isa sa nakaupo, tinutukoy po nila. A recruiter po. Paulit-ulit sila na nagre-recruit ng mga estudyante para maging rebelde. Tapos yung pong mga sinasabing nagre-recruit na yan, yan po yung kasakasama, yung pareho ng sinasabi ng mga liderato ng mga inaasahan natin na tutugon sa mga problema. Ano po yung mga problema tinutugunan? ICC! <laughs> Confidential fund! Tanggalan! Wala pong ano, no? Wala pong sa tingin ko hindi na hindi na siya tumutugon tong mga uh, matataas na to. <coughs> ano yun natin yung managpakape? <laughs> Kaya medyo nakakasama po ng loob, no? Tapos sa mababalitaan mo, ayaw na talaga i-recognize yung yung ano eh, Mababalitaan mo na uh, may pistok pa. Okay, pasalamat po muna tayo rito. War duck thank you very much. Boss, pang muna. For $99 na pang -kapi. Thank you very much kay warbis Thank you very much. Boss Pans, pang-kape, lang. Advance happy birthday sa mama ko bukas. Cecilia Carolino. Happy birthday po Ma'am Cecilia Carolino. Happy birthday at si Charlotte. Si Charlotte uh, na nagbigay po sa atin ng 650. Yen. Thank you very much po Ma'am Charlotte. Ayan, Okay. Okay na tayo sa mga nagpakape. Oh, balik po tayo sa pinag-uusapan natin. Ah, <laughs> uh, ito po Asan na tayo? O gusto rin akong pakalmay. <laughs> Ito pong uh, asan asa na tayo? Ayan ah, po yung, yung doon po sila nakapokus instead na sa mga problema. No? Ngayon, meron pong pistok. Tayo -ayo, hindi po tayo against sa kapayapaan. Gusto po natin ang kapayapaan, di ba? Ah, hindi po tayo against sa mga nagbabalik loob ng mga rebelde. Hindi hindi po natin tinutulan yung uh, yung pagbibigay po ng uh, amnestya. ka na ng kasalanan basta yung pagkakasala mo. Marami nga nag-react sa inyo, no? Pero sabi ko hindi tama 'yan. Kasi kaya naman nila nagawa yung allegedly crimin dahil sa kanilang paniniwala ng politikal. Halimbawa, nang ambos sila, 'di ba? Eh, hindi naman sila mang-aambos para kumita sila eh. Nang aambo sila dahil tingin nila kalaban 'yung sundalo o polis. 'di ba? Sa paniniwala po nila eh, mga ganun po 'yun. Pero po 'yung mga nang rape ka o kung ano pa man, 'no. 'Yun po 'yung pagkakaiba ng uh, ng mga krimen na ginawa mo dahil sa 'yung paniniwala at krimen na ginawa mong personal. O iba po 'yun. 'Yung 'yung uh, mapapawalang sala ka dun po sa krimen na dahil sa yung paniniwala. Hindi ko po tinutulan yan. Kasi gusto nga natin mapayapa ng Pilipinas. Eh. Mawala na yung mga rebellion. Di ba? Hindi po natin sila, yung, rebel, yung mga rebelde po, hindi po natin sinasabing kaaway po sila. Dahil Pilipino po yan. Eh. Ang kaaway po natin, yung, yung paraan nila ng pakikipaglaban. Okay. Ngayon, ito po, sabi po dito, dito po sa may uh, sa pistok, may balita po ito, eh, binalita po ng uh, AFP Spokesperson. Ang sabi po ng AFP Spokesperson, kinumpirma ni AFP Spokesperson Colonel Medel Aguilar nitong Webes, November 30 na wala nang aktibong gerilya sa bansa. Wala nang aktibo guerrilla front sa bansa. Ibig sabihin, no? Natatalo na natin o malapit na silang matalo -ma tong mga uh, rebelde. Wala nang aktibong uh, guerrilla fronts. Yung kumbaga yung dati kasi marami yan eh unti-unti na po silang na, natatalo, nalulusaw. Ah. Uh, ayon po mismo sa AFP. Ngayon kung ganyan na po yung sitwasyon, malapit na po tayong manalo. Di po ba? Mananalo na po tayo dahil po may proyekto tayo na MTFL Yun po yung pinakamagandang proyekto. Yan po ang pinakamabisang proyekto so far na ginawa natin laban sa mga rebelding ito. Bakit po? Eh hindi po military lang approach eh. Hindi po natin sila, hindi po ano lang, yung uh, uh, labanan lang. Militar versus NPA lang. Hindi po ganun. Whole of government approach. Pinupondohan po natin yung mga barangay. Pinauunlad po. Yun po yung pangunahing layunin ng NTFL-CAC yung mga iniiwan po nila na barangay kasi nakakabalik po sila eh. Dahil hindi pa rin maramdaman ng tao na may gobyerno doon. O dahil po sa NTFL elcac na patat, patanggalan ng pondo ni Larissa Hontiveros at ng mga kakampi niya. dahil po dyan sa NTF-ELCAC, nagtatagumpay na po tayo. Sabi nga ng AFP, wala nang aktibong uh, guerrilla fronts. O di po ba tagumpay na yun? Malapit na. Pag tinuloy-tuloy yung NTFL ka, pag tinuloy-tuloy natin yung uh, yung ginagawa natin, pinapasuko, meron tayong pistok, lokal, lokal lang po, mayor lang o governor lang nakikipag-usap dyan sa mga grupo na rebelde dyan sa lugar nila. Hindi po na tayo sa national level. O kaya nga ang tanong ng isa, kung nagtatagumpay na tayo, bakit, bakit magkakaroon pa tayo ng pistok? Di ba? Kung matagumpay naman na tayo. Yun yung tanong eh. Okay. Kaya ang kasagutan, <coughs> kikipagpistok pa. Okay. Ako, nakikita ko yan eh. Nakita ko yan yung yung build, build, build. Di ba? Pinalitan nila ng build build more, wala namang problema doon. Kaya lang yung yung popondohan na lang dapat ng China. Kumbaga makikipag-usap na lang tayo sa China uli. Dahil dito sa nangyari sa West Philippine Sea. Ayaw na natin. Tayo yung umayaw eh. Tayo yung umayaw sa pondo ng China eh. So hindi na matutuloy yun. Kung matutuloy man yun, Maganda yung uh, ano nila, eh. ang ah, lalabas parang dilaw na dilaw dilawan nga eh. Ang lalabas ngayon pag natuloy yan, kung matutuloy lang ha. Hindi niya tinuloy yung ano, kundi bagong programa niya yan. Alam niyo yun, ayaw nilang ma-identify. Ito po kung itutuloy-tuloy lang yung MTFLLC, matatapos na rin sana yung rebellion, yung problema natin sa communist insurgency. Pero kung kung itutuloy lang yung NTF-ELCAC at natalo man yung uh, yung yung mga CPPNP o na natapos na nakipagkasundo na yung lahat ng lokal, ibig sabihin tapos na ang rebellion. Ang makikredit po yun sa dating pamalan kasi tinuloy lang ni PBBM. Kaya bigla tayo na bulaga na hindi. Magpipistok na lang. Alam niyo yung ibig sabihin? May mga gumagalaw dyan sa gobyerno ngayon na ayaw nilang makredit. Ayaw nilang makredit sa mga Duterte kung matapos sa kanilang pre, kung matatapos sa kanilang panahon yung problema na yan. Ayaw nilang makadikit yung mga Duterte na sila nagpasimula. Kaya biglang pinasok tong Pistok para pag ito naging matagumpay, dahil yan sa Pistok na sinulong ni PBBM, wala naman pong problema ako dyan. Wala akong problema dyan. Ang problema ko, yung mga narinig ko sa mga dating rebelde, ano ba yung narinig natin? Ang narinig natin na yung mga Pistok, lahat, lahat po kasi ng Pangulo nakipag-Pistok eh. Lahat po ng pistok, ginagamit po nila yan habang may pistok, hindi hindi makukul hindi hindi huhulihin yung kanilang mga negotiator, no? Ginagamit po nila yan yung mga tigil putukan para muling magpalakas. Yun po yung wala, pistok wala po akong problema sino ba namang may ayaw mag-usap ng kapayapaan. Pistok yan eh. Ang pinoproblema natin mismo sa bibig ng dati nilang mga kasamahan na ginagamit namin niyang pistok para magpalakas muli at nagbigay sila ng mga konkreto. O ngayon, ang tanong, pag nagpistok ba? Pag nagpistok ba, bubuwagin na nila NPA? Malamang hindi. Eh bakit pa tayo nagpipistok kung kung patapos naman na sila? kung sinasabi ng AFP na malapit ng matalo yung mga NPA.